Hello believers! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng ring light. So bumili ako believers ng ring light na may cellphone holder sa gitna. So eto siya. So bumili ako nito believers para magamit ng mga bata sa online class. Tapos pwede rin pala tong gamitin pang TikTok. So yun, i-unbox natin at ipapakita ko sa inyo yung laman nito. Masyadong malaki yung tripod. So, ganito yung itsura niya, believers. Mahaba siya. Yan. Yan, mahaba. Tapos, okay, mahaba talaga yung tripod. So, ito yung tripod niya, believers. Gusto ko yung tripod niya kasi mahaba talaga siya. Tapos, meron siyang adjust. Yan, may mga adjust. Tapos dito mo ilalagay yung parang ring light. So, susubukan natin. So, yung ring light natin, believers, ito siya. Ano siya? 26 cm. Tapos ganito yan. So, titignan natin. So, ganito siya. Itong ring light na nabili natin, believers, is gusto ko kasi paumbok yung light niya. Yung mismong ring light, paumbok siya. As you can see, ayan, paumbok siya. Meron kasing ring light na parang flat yung ilaw niya dito. And hindi ko gusto yun kasi hindi siya masyadong maliwanag. Meron kaming ganun dati pero yun nga, hindi ko siya gusto. So, ito yung pang phone. So, ito yung kasama niya. So, isi-set up natin to para makita nyo anong itsura. Ay. Ang haba. So, ayan. Iikot natin dito. Tapos, ito yung lagayan ng phone. So, yung lagayan ng phone, pwede siya yung lagayan ng phone, believers, pwede siyang pahiga, pwede rin siyang patayo. So, iikutin mo lang to. Meron din tong adjustan. So, i-adjust mo rin. So, ganyan na siya. Ito. Ay, ito siguro yung pang camera. Pwede rin sa camera siguro. Ay, oo, ang galing. Ang galing. So, bibili ka lang ng pang ano dito para magamit mo sa camera. So, bibili ka lang ng pang lock dito, believers. Parang ganito. So, bibili ka ng ganyan, believers. Yung ganito, oh, bakal. Para pwede mong gamitin sa camera mo, if ever. So, ito na lang. Since sa cellphone ko gagamitin to. So, ayan siya. Ngayon, isasaksak natin. Titignan natin kung malakas to.
So, ayan yung ayan, believers yung ano niya. Papalitan natin. So, yan. Ano, warm white at saka white. Tapos ito, warm light. Tapos ito, white. I-try natin patayin yung ring light na ginagamit ko. Tapos ito yung gamitin natin. So, ito yung ring light na ginagamit ko, believers. Ililipat natin to. Tapos, papatayin ko to. Titignan natin kung gaano kalakas tong ilaw. So, ayan yung ilaw, believers. Ayan yung ginagamit nating ilaw. Yung in-unbox natin. So, hindi siya gaanong malakas. I mean, hindi mailaw talaga unlike yung ginagamit natin na ring light natin. Sobrang maliwanag kasi yung ring light na ginagamit natin, believers. So, pinaandar ko silang dalawa. Yan. Pansin nyo kung ano yung pagkaiba nila. So, itong maliit na ring light, believers, nabili ko yan dati pa, 1.5 pesos ata yun. Tapos, itong malaking ring light, ayan yung in-unbox natin. Tapos, mura ko lang siya nabili, believers. So, ilalagay ko sa description box, believers, yung link ng shop na binilhan ko nitong ring light. So, nakita nyo naman kanina, dalawang ring light yung in-on ko. So, papatayin ko yung ring light na ginagamit natin and i-on ko lang yung in-unbox natin na ring light. So, ito yung ring light na in-unbox natin, believers. So, hindi siya ganun kaliwanag. Hindi talaga siya maliwanag. So, ang gagawin ko, papatayin natin yung in-unbox natin na ring light, tapos papailaw natin yung usually na ring light natin na ginagamit. So, ito yung ring light natin, believers. So, diba? Sobrang liwanag talaga ng ring light natin. Yun, nabili ko lang yan dati ng 1,500 pesos. Tapos, itong ring light na in-unbox natin, nabili ko lang siya for 350 pesos ata, ganun. So, talagang magkaiba sila ng presyo and magkaiba rin naman sila ng liwanag. So, ipapakita ko naman sa inyo kung gaano kalaki yung ring light natin, believers, na in-unbox. So, ayan yun, believers. So, mapapansin nyo, ayan, mahaba talaga siya. Ayan yun, believers. Tapos, on natin. So, i-try naman natin ngayon, believers, kung ano yung itsura niya kapag phone yung ginamit natin. So, ganyan yung setup niya. Papakita ko sa inyo, believers, kung maliwanag ba siya sa cellphone. So, wala tayong ring light na ginagamit ngayon, believers. Pinatay ko. Yan, pinatay ko siya. So, ayan yung ring light natin. Hello, guys. Wow, maliwanag din. Wow. Pindutin mo nga. Hello, guys.
Hello. So, ito yung ring light natin, believers. I-try natin dagdagan yung ilaw. Mainit yung pinagdag ng ilaw. Hello. So, ito yung ring light natin, believers. I-try natin dagdagan yung ilaw. Mainit yung pinagdag ng ilaw. Try natin yung warm white. Nabigat sa ilong ko. Namamadlit to guys, hindi ba? Nabili to sa Shopee. Nabili. Malas ito nabili sa Shopee? Sa Shopee. Shopee talaga siya. So, ito yung warm white at saka white, guys. Ang cute niya. Tapos, ito naman yung warm. Tapos, yung white. So, ayan. So, Tatlo yun lang, siya. guys. Tatlo lang isang pwede mailaw. Kasi yung pang-apat na pindot, pang-patay. So, kung gusto mo na siyang patayin, pang ilang pindot yun? Pang-apat. So, ayan. Nai-set up na namin yung camera ng maayos. Pang-apat. So, ayan siya. Guys, sumo pag-video niya. Ayan siya, believers. As you can see, ang haba niya. May ihahaba pa yan, believers. Mas patangkad pa ako sa kanya. Hindi nahabaan pa yan. Haba ko rin. So, ito yung video natin. Nagamit natin yung ring light. So, pwede mo rin pala siyang gamitin. Okay naman siya. Tsaka, okay. Gusto ko rin siya kasi, pailawin natin, believers, pailawin natin yung ring light natin. So, ayun, believers, Mata ko hope you like nakikita this sa- video. And kung low budget pa kayo, okay na yung ring light. So, ayun, believers, hope you like this video. And kung low budget pa kayo, okay na yung ring light na in-unbox natin. Pinakita ko na sa inyo and sobrang haba rin siya. So, maganda siya gamitin for cellphone and for camera. So, yun guys, kung bibili kayo, ilalagay ko yung link sa description box. Kung nagustuhan mo yung video natin, please give it a like naman. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga new videos. And kung meron kayong any video suggestions, just comment down below and I'll send my next one. Bye!